Yun. So welcome back guys dito sa ating Palabay Trader na Crypto Koto At uh, konting updates na naman ulit, quick updates lang po with regards dito sa ating uh, player versus player So may mga nakita ko na uh, dalawang items na yun nga, reminders po sa atin So yung ating mga ban rules, so yung PVP patch number 3 natin So pag-usapan natin ng konti para maiwasan po natin Kasi marami pa rin nagko-comment sa comment sections ng mga videos natin Uh, paano matatanggal yung mga bans. So, nandito naman sa ano, sa mga nilabas po na information ni uh, PBP natin dito sa ating PBU. And then, uh, um, pinaka-latest niya is yung usage ng mga baby plants. So, babawasan na po. So, uh, titignan din natin siya. And then, worth it pa ba yung, ano, yung pag pagka-craft? Kasi meron na akong binili sa kanya last time. So, mga 20 na light cards. Kasi yun po yung kulang ko sa kanya. Actually, ang mahal ko na bilhin nasa 0.4 PBU. Nung tinitignan ko yung mga nandito sa marketplace, nasa 0.1 na lang siya. So, worth it pa ba i-craft yung mga plants naman natin? And then, uh, lastly, is pag usapan po natin yung uh, previous na PBP reminders niya. Kasi yung, yung nangyari ngayon na play, uh, play games natin sa kanya is di ba nagka-craft lang tayo and then pwede mong ibenta yung plants. Yun yung undrunk mode. So, later on, meron pa siyang second batch ng changes which is pupunta naman tayo dun sa ating rank mode naman. So, yun yung gusto kong laruin sa kanya kasi meron ka makukuha na rewards naman sa kanya. Okay? Okay, so pag-usapan po natin ng konti yung mga quick updates po dito sa ating player versus player naman. Yan, so welcome guys dito sa ating Palabi Trader na Crypto Koto Channel. Kung bawa ka lang po, please don't forget to subscribe dito sa ating uh, Palaboy Trader Crypto Koto na YouTube channel. And then sabi ko sa inyo guys, i-check e mo yung, ano, ay yung mga vlogs natin. So may parapol tayo dito. So tignan nyo yung latest na update ko sa kanya. Nakakuha tayo ng ano, mga uh packs uh, yung mga NFT characters. So paparapel ko po siya. Uh, meron siyang mechanics, i-check mo na lang itong si Miss mysterious project naman natin. Ayan. So check mo lagi yung ano yung mga uploads natin dito kasi minsan nakakuha po tayo ng mga rewards na pwede kong uh, i-share naman sa inyo. Okay? So pag-usapan natin yung ano, yung ating uh, yung band rules. So ito naman alam niyo siguro pero yung iba na hindi pa. So tignan po natin siya. So kababasa ko lang din kanina. Ayan, so meron tayong PVP patch note number 3. So ito nga po is um, uh, yung pinaka main topic niya dito is yung banning policy. So mukhang ibabantay ni ano ni uh, player versus player natin kasi uh, binabawasan niya yung siguro yung ano Uh, mga instances na nag-quit lagi yung mga players. So, syempre, gagamit ng resources kasi ng ano eh, uh, nitong player versus player. So, nasasayang naman siya, di ba? So, medyo nag siya. So, ang sabi niya, uh, you will get a strike in the following cases. So, pag nag-quit ka ng 6 matches within 24 hours, so within 1 day, um, and then uh, quitting 10 matches within 72 hours, So, mas maganda talaga tapusin mo na lang guys para wala kang problema dito sa ano, quit ng game or hayaan mo na lang siya. Kung uh, hindi mo maharap yung game, wag mo na lang laruin kasi uh, baka maban ka sa kanya, di ba? So, pero up to 6 naman yung ano, yung pinaka first first strike niya. So, and then quitting 14 matches within a week. So, bilangin mo yan, ha? itara mo na lang siguro. So, each strike will result in the penalties as follow. So, yung first strike mo po, pwede ka pong maban ng Uh, 24 hours naman sa kanya, second strike yung 72 hours, pwede ka pong maban ng one week, and then yung pinaka third strike, uh, ban permanently. So iwasan nyo po ito kasi sayang naman yung effort yung, uh, kung bumili ka ng mga plants dito. Lalo na ngayon, pababa ng pababa yung ano, mga prices po ng plants natin. So your strikes will be cleared if you do not receive any further strikes within 30 days. So tingnan mo na lang Itong third strike, uh, actually, third strike, uh, pwede, pwede, kang maka-receive ng mga strikes kahit ano yung gawin mo dito. Ayan, so regardless kung six, six matches lang yung ano, anim uh, na best kang gumawa, pero tatlong best mo naman na ginawa lagi-lagi, so pwede kang maban sa kanya uh, permanently. So wala po tayong magagawa dyan ha, kahit mag-comment kayo dun sa section natin. Uh, gusto ko mang kayong tulungan is... Uh, kailangan i-follow niya talaga yung, ano, yung pinaka-rules po natin. So, meron naman siyang example. November 1st, you quit 6 matches, resulting in the first strike. Uh, you are banned for 24 hours. And then, pagdating ng November 15, you get a second strike for quitting 14 matches. Kasi nag -ano eh, naga add up. Hindi ko lang o paano nila tinatrack yan. Uh, within a previous week, at this point, you are banned for one week. So, ang tagal, di ba? and then lastly on December 16 you quit another six games within a day resulting in your third strike however it has been 31 days since your previous ban so this will count as the first strike of the new cycles and you will only be banned for uh, 24 hours naman. if you have received your third strike on December 15 you would be banned permanently yeah so Sobrang hipit ni ano no, <laughs> ni player versus player natin pero hindi ka naman kumikita sa kanya sa ngayon. So because it was within 30 days from your last ban. So meron siya mga bug fixes, uh, yung Mother 3 uh, nag-upgrade and bug uh, HP, improve uh, performance UI and then ano yan, FX fixes. And then updates uh, combining fragments function is pwede na pala. Eh so actually pero ayaw kong gawin eh mamihati natin yung prices ng ano mga uh, fragments as compared don sa prices po ng ating mga plants. So balance baby plants. So yan na ba yung bago niyang nilabas ngayon? Ah uh, ito pala yung dati yung 12 plants siya tayo, ginawa niyang 9 plants, di ba? Or 6 plants na lang yung ibibigay niya. So improvement FPS for Android and iOS devices. Ayan. So tingnan natin yung pinaka latest na ano niya. Uh, rules niya kalalabas lang naman to eh, uh, ngayong araw na to so dear P viewers the usage of BB plans are, are now set at 8 times per day ayan so check mo po ha ah. so baka baka ma-strike tayo pag ano uh, nag-quit tayo then thank you for your attention naman so 8 times na lang siya so babawasan nila para syempre para ma-ensure na uh, most likely gagamit ka ng ano ng ating NFT plants naman. So pag-usapan natin yung ban rules tapos yung uh, usage ng baby plants. Uh, pag-usapan po natin yung ano, yung crafting natin. So balik tayo dito sa ating ano, pinaka inventory. So wala pa rin naman akong dinagdag guys. Ay ako din namang bumili. Uh, realistically, realistic tayo dito sa game natin, uh, mahirap bumili kasi nga yung nakikita natin na mga prices natin. So bumababa ng bumababa. So, hindi naman siya umakit eh. Kung umakit siya, di sige. Uh, maglaro tayo na maglaro dito sa ating game. So, pero baka masayang kasi yung, ano, yung effort natin. So, di ba, bumili ako ng, di ba, sa inventory ko last time dito sa crafting. Bumili ako ng, ano eh, 20 na light. Kasi sabi ko nga, ito yung kulang ko last time dito sa mga plants ko. Wala akong light na nakuha last time eh. Uh, pero, yun nga, bumili ako para mag-craft sa kanya. Kaya lang kasi, Ah uh, pag nagcraft ka, 'di ba kailangan mo pa ng 4 PBU na or FPBU para uh, ma mo talaga siya. So ta tapos yung ginastos ko dito, yung kada piece nito, 0.4 FPBU. Pero pag tumingin ka sa marketplace na natin, yung crafting natin ng mga materials is ano ba? 0.09 na lang siya, oh. So parang pinamimigay na lang siya. So sobrang baba naman ng mga ano, ng mga prices natin. So kakasilip ko lang ulit kasi guys, eh. Ayan. So parang 0.1 na lang yung ano maximum sa kanya. So, nung binili ko is 0.4. So, lugi din, di ba? So, isipin mo din yun, yung mga ganun guys. Pag bumabagsak yung, ano, yung mga prices, uh, parang sa, ano din, eh, sa trading, sa market is, wag na muna kasi baka sayang yung, ano, sayang yung effort natin sa kanya. So, anyway, sabi nga sa inyo, gusto ko pa rin naman yung games. Kaya lang, hindi, parang hindi justifiable yung, ano, yung rewards na pwede natin makuha. Tapos, yung mga plans natin, So, ingat kayo sa pagbili ng ano ha, yung usage zero. So, baka ano to, hindi na pwedeng uh, i-burn yan. Or mas maigi, bumili ka na lang ng, ano, ng, ng plant na kahit pa paano is uh, more than 50 naman yung, ano, yung usage niya. Kasi yung iba, binibenta, kita mo dito. 30 lang siya, 20. Tapos for 4 FPBU. Ayan. Di ba yung, ano, yung crafting natin, sabi ko sa inyo, pag nagcraft ka is kailangan mo ng additional na for FPBU. Ayan. So, ito, 4.8. So, tapos may usage pa siya. So, hindi ba mas magandang bumili na lang ng plant na available? So, hanapin natin yung ano, meron pang 100 usage. Yung mga 90 plus pa, ayan. Oh. So, 5.6. So, di ba mas maganda bumili na lang ng plants kaysa mag-craft? So, yun yung hindi, hindi maganda sa balance ng games natin sa ngayon. Although, nakita naman natin, nag-effort naman yung ating mga developers dito, sa game. Kaya nga lang kasi na medyo hindi maganda kasi yung nangyari sa, ano, sa PBU natin. Ayan, so ako, nanonood pa rin ako, uh, meron tayong inaantay uh, dito sa ating game. So, kaya nga wala pa akong video na ano, eh, uh, nag-try po sa kanya. Ayan, so tingnan mo na lang guys, i-recompute mo. Hindi ko pa na-compute eh, yung pinakabago natin. Pero yung sa akin, di ba, sabi ko, 0.4 yung bili ko kada fragment. So, lugi na talaga. So, hindi ko muna kinoconvert. So, antayin ko na lang. Kasi, mas maigi. Bumili ka na lang ng, ano, eh, ng plants na, yun nga, yung, yung price niya is nasa 5. Di ba? Kasi yung new age naman nila, mga 90 plus pa. So, may mga nakita tayo kanina. Ayan, 50 plus. 70. Ayan. So, mas maigi na ito mga to kaysa mag ka uh, kung nakabili ka last time. Ayan. So, hindi ko na i-convert sa ngayon yung uh, crafted materials ko kasi gagastos ako ng ano, 4 FPBU sa kanya. So, dito na lang bibili sa marketplace kung gusto kong palitan yung, ano, yung mga plants na uh, na-clone naman sa akin. Tapos, uh, silip ulit tayo sa new offerings. So, di ba 100K to Tingnan mo guys, uh, hindi po siya ano, hindi siya gumagalaw. So, ibig sabihin may weakness to Um, ayun ko lang yung ano yung price ng FPBU uh, per B, uh, FUSD, hindi ko pa nasilip, uh, hindi ko na isama dito sa vlog natin. Pero yun lang naman yung ano, observations ko. Syempre, syempre, sabi ko nga guys, uh, player din ako dito sa game tapos binablog ko yung experience ko sa kanya. Ikaw ang bahala kung ano gusto mong gawin dito sa ating game. So, opinion, personal opinion ko lang naman yung ano, yung mga sabi ko. Pero yun nga, yun yung mga observations natin. Ayan, so ano yung inaantay ko Ba't but hindi pa ako ano sumasama sa mga games ngayon. Ayan, so pabagsak kasi yung rewards na pwede nating makuha. Ayan, so ito yung inaantay natin. Ewan ko kung tandaan niyo pa, October 18 tong uh, update na to ng PBU team natin, yung PVP reminders niya. So, di ba nung ni-release niya to, actually dalawa yung sinabi niya na pwede mangyari dito sa player versus player. So, unang-una, PBP, uh, PVP, uh, Eto, ito ito yung update niya October 18. So, unang-una, PVP will be released with unranked mode, which is, yan na po yung ginagawa natin, unranked mode siya. This is for us to monitor and improve our matching rating system based on the matches data from the players. So, pinag-aralan nila, binabalance. Kagaya ng ginawa nila, yung baby plans. So, 8 times mo na lang pwedeng gamitin. So, the reward for unranked matches will be the new NFT. So, nag-deliver naman siya. And then items that can be used to convert to new NFT, which is yung crafting natin. So just to clarify, these new items are not seeds. Meron pa siyang ano, pa-surprise last time. And then ito yung inaantay natin. Uh, rank mode will be released after the beta test with a seasonal format. So hindi ko alam kung ano itong seasonal na to. And after each season, your rank will uh, reset naman. So ang maganda kasi dito sa rank mode guys, so direct ang rewards natin for each win in rank mode will be FPBU. Ayan. So, ito yung maganda. Siyempre, diretso tayo sa cash. So, the amount of FPBU, however, depends on your rank naman. So, siguro, mas mataas yung rank mo. Normally, mas mataas naman yung FPBU na rewards natin sa kanya. So, guys, ah, yung mga nagtatanong sa akin din last time, ah, paano mo i-convert yung ano, yung ating, di ba, meron tayong asset. Balik ako sa asset ko. So, halimbawa, yung FPBU mo, so, halimbawa, kumita ka na sa rank mode, paano mo siya i-convert? So, meron tayo doon sa ano, factory chains. ah uh, di ba, meron tayong clinic doon, yung BUSD, kinonvert po natin sa FUSD. So, tapos si FUSD, pwede mong i-convert to FPBU. So, pwede mong balik rin So, may i-click ka lang doon, si um, FPBU, pwede mong i-convert to FUSD. And then, later on, si FUSD, pwede mong i-convert into BUSD naman. So kung hindi nyo pa alam uh, paano gawin 'yon, uh, i-comment nyo lang dyan sa comment section. So uh, magdedemo ako sa kanya, bibili ako ng ano. Ito, convert natin para makita nyo. Pero kung alam nyo na, so move on na lang tayo sa next na ano, mga updates ng ating games naman ayan. So 'yun lang muna yung observations ko sa kanya. So actually hindi maganda yung rewards niya ngayon. Tapos uh, inantay ko na lang yung ano, yung ating rank mode. Uh, Doon ko na lang po gagamitin yung mga ano, pinaka NFTs na na clone last time, so hindi ko muna ginagalaw as of this time naman okay pa so yun lang muna yung ating update sa kanya, so as usual um, please don't forget to subscribe dito sa ating Palawi Trader na CryptoCota channel I check mo yung ano, may mga freebies po tayo for the upcoming days uh, meron din po, so wait mo na lang yung blog ko sa another game, so meron tayong nakausap na developers at saka yun nga uh, gagawin tayo na uh, parang ambassador style, so kung meron freebies, So, yun po yung ibibigay ko sa inyo. So, ngayon, yung preview natin, nandito kay Mysterious na project. So, i-double check mo na lang po. So, meron tayong apat na characters na ibibigay. And then, uh, pag na-meet mo yung, ano, yung criteria na sinabi naman natin sa kanila. Okay? So, yun lang po muna. Check mo na lang yan. At uh, see you again sa ating next Crypto vlog.